Ano ulit ginawa mo, sir? Nag-upgrade po ako ng processor po. Tapos, Pag nung i-on ko na po siya, umiikot naman mga fans pero sa monitor wala pong display. nagpalit ka lang. Nung nagpalit ka, no display na. Opo. Try natin. Ano pinalit mo, boss? Ryzen? Ryzen 3 2200 po. May G. Sana on. Yan, ganyan lang siya na. Taga saan ka ba? Malapit ka lang? Sa Kings Point. A few moments later. Okay lang, tiyo. Ha? Diba? Ay. Kaso sira eh. Sira yung Slot. Isang slot. Ang sira yung isang slot sa RAM. Oo, sira din yung isang slot sa ROM. Ayun na. Magkano po? Ha? Okay na yan. Okay lang po. Okay na? Okay. Okay. Thank you.